Mabuhay! Ako si Emir at tayo'y muling magbalik-tanaw sa nakaraan. Bago ako magpatuloy, nais kong magpasalamat sa aking kapatid na si Gracian Mendoza. Kaming dalawa ang sumulat ng script para sa video na ito. Binahagi niya sa akin at sa inyo ang mga kwento ng aming lola sa kanya. Sa pangalawang bagsak ng Buwan ng Pilipino, pag-uusapan ko ang isang recipe mula sa aking lola. Tinatawag itong bunos, pero hindi ko alam kung ano ang tamang spelling o baybay. Chinek ko ang internet, pero nalito lang ako lalo. Lumabas yung quote-unquote Vince ng Batanes na ang pagbigkas daw ay bunus. Pero hindi ko masigurado na tama ito. Citation needed. Kasi laing ang bunus na ito. Isa lang ang nakita ko sa internet na pinakamalapit sa recipe ng lola ko. At di rin niya alam kung ano ang tamang spelling. Kaya, para sa video na ito, ang gagamitin kong spelling o baybay ay bunos. Kasi, ganon siya spinel o binaybay ng lola ko. Bago ako magpatuloy, nakabase ang video na ito sa isang sanaysay na pinasa ko dati nung nasa kolehiyo pa ako. Para sa Filipino 25, Tag-init 2013, sa ilalim ni Profesor Maria Luna Sicat Cleto, Universidad ng Pilipinas, Diliman. Tagal ko ring nag-antay ng pagkakataong masumite ito sa Doreen Gamboa Fernandez Food Writing Award. Kaso, wala eh. Di pasok ang bunos sa mga naging tema ng patimpalak nitong mga nakaraang taon. Kaya dito ko na lang binahagi sa YouTube channel ko. Hindi lang naman mga sine, mga palabas, o mga kanta ang pwedeng pagbalik-tanawin eh. Pati pagkain, pwedeng-pwede. Kaya, tara, kain tayo. Naalala ko nung buhay pa yung landline ng lola ko. Lagi siyang may kausap na kamag-anak na nasa Amerika na o kaya nasa Canada na minsan sasaglit dito sa Pinas. Laging sinasabi kay lola, "Tsa, inaabangan na namin yung napakasarap niyong bunos. Hinahanap-hanap po namin yan. Alam niyo namang wala pong ganyan dito sa States." Ganon kasikat sa mother side ng pamilya ko ang bunos ng aking lola. Basta may okasyon, may bunos na nakahain sa mesa. Lalo na kung bagong taon. Nagdadala raw kasi ng swerte ang mga maliliit na bilog na bumubuo nito. Parang mga bilog na prutas, gaya ng dalanghita o kaya ubas. Alam niyo yung Ratatouille, di ba? Yung pelikula? Nung kinakain nung kritik na si Anton Ego, yung Ratatouille o Confit Bialdi na niluto ni Remy, yung daga. Nag-flashback si Ego nung bata pa siya, nung pinaghahanda siya ng nanay niya ng Ratatouille. Ganyan din ang aking ina at ang kanyang mga kapatid at mga pinsan. Sa bawat paghigop ng mainit na sabaw, kung saan nakasahog ang mga maliliit na bilog, dinadala sila sa panahon ng kanilang kabataan. Nagkakwentuhan, nagtatawanan, naglalaro, tuwing may family reunion sa Singalong sa Maynila. Kaya, hindi na nakapagtataka para sa akin kung bakit gano'n na lang kahalaga para kay lola na maayos ang pagkahaluto ng bunos. Mula pa kay Lola Wana, na lola ng aking lola, Lolaception. Anyway, mula pa kay Lola Wana, ang recipe ng bunos. Tubong Batanes si Lola Wana. Dahil malimit itong daanan ng bagyo, mga halamang ugat na gaya ng gabi ang kanilang tinatanim at kinakain sa halip na palay o mais. Kaya naman nabuo ang putahing bunos. Subalit, may kaibahan ang bunos ni Lola sa bunos na karaniwang niluluto ng mga Ibadan.
Ibatan, ibatan. Mga tangkay ng gabi ang pangunahing sangkap o main ingredient ng bunos. Masalimuot na proseso ang pinagdadaanan ng mga ito. Hinahayaan munang matuyo ang mga ito hanggang sa mahinog na ang bunga. Pagkatapos ay nililinis ang mga tangkay at tinatanggal ang mga dahon. Pinapatuyo muna sila bago tinitirintas, parang mahabang buhok ng isang dalaga. Para hindi mabulok, pinapausukan ang mga trintas. Sinasabit din sila sa isang pako mula sa kisame para hindi maabot ng daga. Ngayon, hindi na si Lola ang gumagawa ng mga trintas, kundi ang mga nalalabi niyang mga kamag-anak sa Batanes. Binibigay na lamang nila ang mga trintas kay Lola tuwing dumadalaw sila dito. Madalas, isang beses kada taon sila pumaparito. Kapag magluluto na ng bunos, inaalis sa pagkakatirintas ang mga tangkay ng gabi. Binababad magdamag at hinuhugasan ng 3 o 4 na beses. Sinisiguradong naaabot pati ang mga kasingit-singitan para matanggal lahat ng nalalabing lupa. Pagkatapos, matyagang tinatadtad ang mga tangkay sa mga maliliit na piraso. Sa puntong ito, pumapasok ang sangkap na nagpapatingkad sa bunos ng aking lola kung ikukumpara sa iba pang mga bunos. Sabi ni Lola, sa Batanes, sardinas ang hinahalo sa mga tangkay ng gabi para bumuo ng bunos. Hindi ganyan ang kanyang bunos. Sa halip, tinadtad na kalahating kilong bangus na hinaluan ng konting giniling na baboy ang hinahalo ni Lola sa mga tinadtad na tangkay. Sinasama din niya dito ang kamatis, sibuyas at asin. Pagkatapos, mula sa pinaghalong mga sangkap, kukuha ng konti si Lola sa kamay niya at pagugulungin ito sa kanyang palad hanggang sa makabuo ng hugis bola. Para masiguradong maayos ang pagkakahulma nito at hindi maghiwalay kapag pinakulo, isa-isa niyang pinipisil at pinipiga ang bawat bola sa kanyang kamay. Biro nga ng aking mama, ang sikreto sa napakasarap na bunos ni Lola ay walang iba kundi ang mga palad niya. Hindi pa natatapos dyan ang mahaba-habang paglalakbay ng mga tangkay ng gabi. Ginigisa muna ang mga sibuyas at kamatis sa isang kawali bago sila ihuhulog sa tubig. Kapag kumulo na ang tubig, saka naman ilalagay ang mga hinulmang bilog. 30 minuto hanggang 1 oras na lang ang aantayin bago maihain sa mesa ang mainit-init na bunos. Kung tutusin, mas matagal pa nga ang hihintayin para maluto ang bunos kesa maubos ito eh. Kahit isang malaking kawa pa yan, ubos agad. Sabi nga ng kapatid ko, "Lol, sa'yo pa lang, ubos na eh." Hehe, hehe. Di rin nakapagtataka kasi malaki ang angkan ng aming lola. Pangatlo siya sa 10 magkakapatid. Binuksan ko ang mga photo album na iniingat-ingatan ni Lola sa pag-asang mahanap ko roon ang recipe na sinulat raw mismo ni Lola Juana. Kaso, wala doon eh. Pero nakita ko roon ang picture ni Lola Juana. Puti na nga ang kanyang buhok, pero may hawak pa siyang nakasinding tabako. Medyo matapang ang kanyang muka, na lalong pinapatapang ng kanyang makakapal na kilay. Ayon nga sa kasabihan, kilay is life. Nakatingin siya sa malayo. Tila malalim ang kanyang iniisip. Bigla ko tuloy naalala ang kwento ni Lola sa akin tungkol sa buhay ng kanyang lola. Pinakasal si Lola Juana ng kanyang ina nang labag sa kanyang kalooban sa isang Bisayang kapitan ng barko. Sa gabi ng kanilang kasal, habang lasing ang lahat, tinakasan ni Lola Juana ang kanyang asawa
Napilitan siyang palitan ang kanyang pangalan para magtago, para iwasan ang kanyang ina na sobrang nagalit sa iskandalong dinala ng kanyang anak sa kanilang pamilya. Marahil, sinasalamin ng masinsinang paghahanda ng bunos ang pagsubok na iyon kay Lola Juana. Tinirintas siya sa isang sitwasyong hindi niya ginusto, gaya na lamang ng pagtitirintas sa mga tangkay ng gabi. Hindi dyan natapos ang mga hamon sa buhay ni Lola Juana. Kwento ni Lola sa kapatid ko, si Lola Juana ang madalas nakapaghahanap ng pagkain para sa pamilya nila noong panahon ng Hapon. Humuhuli raw si Lola Juana ng kung ano-anong mga hayop para makain nila Lola at ng kanyang pamilya. Binuklat kong muli ang mga pahina ng photo album. Huminto ako nang makita ang naninilaw na clipping mula sa isang dyaryo. Bagamat binubura na ng panahon ang tinta, nababasa pa rin ang mga salitang quote-unquote, unforgettable experience, my birthday gift. Sinulat ito ni Lola na tungkol sa kanyang quote-unquote, Sweet 16. Hindi matatawag na sweet ang araw na yon. 11 araw ng Pebrero, taong 1945, kasagsagan ng labanan ng Maynila. Sa parte ng Maynila kung nasaan ang Singgalong, naganap ang pinakamadugong yugto ng liberation, kung tawagin ito ni Lola. Kwento niya sa kapatid ko, 11 bahay na lang ang natira noon sa Singgalong, kabilang ang kanilang bahay. Kaya maraming nakituloy kina Lola na naging dahilan naman para mapuno ang silong ng bahay nila. Dahil sa dami ng tao, ayaw na matulog ni Lola sa silong. Matindi at naghahalo ang amoy ng mga naroroon. Dahil ayaw nga matulog ni Lola sa silong, natulog sila ng lola niya sa taas na palapag. Ginigising na siya ng lola niya dahil parating na raw ang mga Amerikano. Ayaw pa niyang bumangon nung una. Pero sakto, nagising at bumangon siya. Nakababa na siya at nagsasarado ng pinto nang makita niya ang pagsabog. May nahulog na bomba sa kanilang kisame. Nakita niya ang apoy na lumamon sa pangalawang palapag ng kanilang bahay. Ang lola ni Lola nasa ilalim na ng mesa. Nagtatago, nagulat, natakot. May sawimpalad silang kamag-anak na namatay sa pagsabog na yon. Pero si Lola, swinerte. Grabe no? Sa panahong iyon ng dilim at kawalan ng pag-asa, kumakalam na sikmura na sinasabayan pa ng pagtunog ng mga sirena, binigyan si Lola ng pangalawang buhay. Naalala ko tuloy nung bata pa ako. Kapag di ko maubos yung pagkain ko, laging sinasabi ni Lola, maswerte ka at hindi ka nabuhay noong panahon ng Hapon. Tuwa na kami kahit ubod ng saging lang ang makain namin. Sa kanyang kabataan, hinarap na niya ang bangungot na dala ng gera. Napilitan siyang magtrabaho sa isang pabrika para may makain ang kanyang pamilya. Pero hindi lang sa liberation natapos ang hamon sa kanyang buhay. Kwento ni Lola sa kapatid ko kung ano ang sumunod na kabanata. Nakapasok naman si Lola sa 2 at 3 taon ng high school. Pero pagdating ng 4 na taon, napilitan siyang tumigil na sa pag-aaral dahil sa sakit. TB. Di umano dahil sa pagod na dala ng digmaan. Malnourished siya nung panahong iyon. Pinayuhan si Lola ng kanyang ina na stop na. Nagbigay daan na siya para naman makapag-aral ang kanyang mga kapatid. Tinadtad ng husto sina Lola at Lola Juana ng mga hamong ito sa kanilang buhay, gaya ng masinsinang pagtatadtad sa mga tangkay ng gabi at laman ng kalahating kilong bangus. Pero gaya ng paghulma nila ng bunos sa kanilang mga kamay, buong tapang nilang hinulma ang kanilang kapalaran. Nakipagbati si Lola Juana sa kanyang ina. Inimbita pa niya itong tumira kasama niya sa Singgalong. Dito rin pinamana ni Lola Juana ang kanyang recipe ng bunos
kay Lola na noong unay katulong lamang niya sa paggawa nito. Si Lola naman tumulong sa kanyang ina sa lampshade shop hanggang sa siya na mismo ang nag-take over at namahala nito. Napagtapos niya hanggang kolehiyo ang lahat ng kanyang 4 na anak. Patuloy siyang binibiyayaan ng Diyos sa kanyang ikalawang buhay. Noong nakalipas na Pebrero, pinagdiwang ni Lola ang kanyang 71 kaarawan. Oo, 91. Tindi, di ba? Isa ngang maituturing na yaman ang bunos sa aming pamilya. Hindi lamang nagtataglay ng kakaibang lasa at sarap ang bawat paghigop ng mainit na sabaw nito. Dalang sustansya rin ng bunos ang kasaysayan at karanasan ng 2 haligi ng aming mag-anak. Sa pamamagitan ng video na ito, natitiyak kong maisasalin sa aking henerasyon hindi lang ang paraan ng pagluluto ng katakam-takam na mga bilog, kundi pati na rin ang mga kwentong dala nito. Halika, kain tayo! Unang beses nyo bang narinig ang recipe ng bunos? Nakatikim na ba kayo nito? Ano ang tingin nyo sa lasa nito? Nakapunta na ba kayo sa Batanes? Ibatan ba kayo? O may kilala ba kayong mga ibatan? Pareho ba ang bunos at ang bunos? Comment kayo sa baba ng video na ito sa YouTube. Nais kong marinig ang inyong mga tinig. Pindutin ang like, share, subscribe, at ang batingaw para masabihan kayo agad pag may bago akong video. Salamat sa mga sumusuporta sa Baliktanaw sa Patreon. Salamat, hanggang sa muli, at sana'y magkita pa tayo. Ingat!